Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nakuha ang record na 6 or highest combined age of 6 living siblings. O ang total na kabuang edad ng magkakapatid na mula sa Missouri, USA. Ang 6 na magkakapatid na babae ay merong edad na mula 88 hanggang 101 years old na sina Norma, Lorene, Maxine, Doris, Margaret at Elma. Sumatotal, meron silang 571 years in total. Nalagpasan na rin ng magkakapatid ang matitinding kasaysayan sa mundo tulad ng The Great Depression, World War II, at ang COVID-19 pandemic. Sister goals pa rin ang mga lola na ito. Sabay-sabay silang namamasyal, suot-suot pa ang kanilang mga t-shirt na nakanumero pa mula 1 hanggang 6. Sabi ng mga magkakapatid, normal lang sa magkakapatid ang pagtatalo. Subalit wala raw silang malaking away sa isa't isa. Kaya tuloy ang ligaya. Ikaw, kabasic, kumusta na si Lola? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Lola. Basic. Morning, Call! Morning, T! Ka-basic, feel good Adlang Miyerkules, June 26, 2024, isang tulog na lang. Aliwan! Fiesta! Na! Kasama ng uncle na uncle from Davao. Napunta ng Novaliches, Uncle Dago! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Yan, good morning sa inyong tanan. Nakasama rin ang papansang tita. Dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, perfected in Pasay, Tita Tanya Chinita. May chinita, girl, may chinita, girl. Thank you, Paul! Thank you, Tis. Good morning sa mga lola natin na nakikinig ngayon. Shout out sa mga lola. Or nanay. Usually pa sa amin pag lola, nanay din tawag namin. Good morning po. Kumusta mong tanan diha? Lola, kumusta ka, Lola? Ay, okay naman. Eto, nagsusumba. Uy, daw ko nagsumba pa. Sumba ko, medyo maganda ang ano ko ngayon ang condition ko kasi nadiligan ako Uy! Pas. Hindi po ako yun. Mang Kanor, bakit ba? Ang ganda naman ni Lola. Grabe ka, hindi ka naman kagwapuhan, maliit pa yung itlog mo. At least hindi malaki. Ano gusto mo, para miracle fruit? Ay, syempre Pero sa mga lola, ilang taon na po kayo? Mawalang galang lang. 76. 76. Oh, palakpakan ng mga lola, 76. At ganyan din kami magkakapatid. Obo. Oo. In harmony talaga din ang aming relationship sa isa't isa. Aba. Ano sikreto na isang lola na 76 na pero fit na fit pa rin? Dapat ang jojowain nyo bata-bata sa inyo. Kasi you are what you eat.
ba yun? Ganun yun, sabi ng friend ko. Lola, bilaukan ka. Meron ka pang na-eat. Ay, naku, pero shout out sa mga lola na healthy pa rin. Good morning. Kahit sa edad, no, na 70 plus, 80 plus, 90 plus, 100 or centenarya na. Congratulations kasi milestone yan, Tits. Tama yan, diba? Tulad nito magkakapatid na ito na 6 sila, buhay pa rin sila from 88 to 101 years old. Nandun sila sa age gap na yun, bracket na yun. So, nakakatuwa lang na buhay pa rin sila hanggang ngayon. Imagine nga, yung mga dami na nilang Great pinagdaan ng World War henerasyon, II, no? Oo, diba? COVID-19. Pero kung ako, Col, kung halimbawa bibigyan ako ng mahabang buhay, pero bedridden ako, sabihin ko kay Lord, kung pwede, wag naman. Wag na lang. Ayoko maging pabigat din, kasi alam ko yung feeling ng, alagain ka. Paano kung pogi at gwapo yung doktor, mabango pa? Bata pa. Ay, syempre, bago man lang kuhanin ni Lord, makatikim man lang ng doktor. Buti na lang hindi Ay. ako doktor. Ay, naku, hindi naman kita titikman, Diyos ko. Uy, ako rin, hindi rin. Huwag po tayo magtalo dito mga oldies natin, no? Huwag tayo mag-away. Grabe ka, kala mo naman kung sino ka. Uy, excuse me, hindi rin kita papatulan. Alam mo yung mga hilig ko, mga very nice thing to eat. O, ganun. Pineperahan ka lang noon. At least ako, ang habol sa akin ay asim ko. Ay, nako, mga lolo't lola talaga, no, minsan, na mga namimiss ko tuloy yung lolo't lola ko, no? In heaven. Kumusta na kaya sila doon? Pero maalala mo yung mga lolo't lola nyo nagkikwento nung panahon na nagliligawan pa lang sila. Yun talaga, very, very old school na wala pang Traditional talaga. Traditional na Oo, traditional. gentleman, talaga, process. Hindi lang gentleman process. Kung hindi ka matanggap ng family, tatanan process mo na. Oo, yan. Diba ganun ng Tatanan, mga paspasan, oo. Oo, itatanan na lang. Ayaw mo ha, tatanan ko na lang to. Pero kaya anong ginagawa nung halimbawa ng mga babae pag itatanan? Diba sabi ng nanay ko kasi umiiyak siya nung tinanan siya. Ayaw ba niya? Oo, ayaw. Ayaw sa tatay ko kasi mayabang tsaka babaero eh. Oh, Parang bad boy eh. Bad boy ng barangay eh. Parang ganun ba? Opo. Kumpare ko si Tatay Igo eh. Tapos? Ikaw ba si Nardong Putik? Mukha kang putik pero hindi ikaw si Nardong Putik. Hindi ako si Nardong Putik. Iba ako. Sino ka? Si Boy Kidlat. Hindi rin Boy Bawang. Hindi. Amoy lang ako. Amoy bawang na ako. Pero hindi ako si Boy Bawang. Ano pang, bakit naiyak siya? Ayaw niyang matanan. Oo. Pero wala na, natanan na. Tapos, minahal na rin. So na-develop lang. Hindi niya talaga mahal. Balik type lang siya ng tatay. Tapos, may ganun pala. Kaya nga eh. Kaya niisip ko nung araw, no, pagtanan, parang sa palitan eh. Parang pinipilit ka. Kasi nga, pero bakit may iba pumapayag din? Yun yung tanong ko din. Hindi, natakot din sila na, baka, siyempre magagalit ang magulang, di ba? Oo. Since wala na sila choice, dinala na sila sa ibang lugar. Di ba? Wala namang masyadong means of transportation before. Hindi mo makontak magulang mo. Parang, sige na nga. Ganyan. Ganyan. Ganun. So, sa mga lolo't lola natin, shoutout sa mga lolo't lola na inaabot pa yung mga gera before. Yan. Na na-survive yung pandemic, Yan. COVID-19. So, good morning po, lolo't Morning lola po. na Oo. nagkakape. Yung lola. Si lolo. Ay. Lumingon, may dumaang chicks. Si lolo. Si lola. Binantayan pala. Ni lolo. Ni lola. Yung chicks. Ang iksi ng short. Naka-pek-pek short? Yung chicks. Si lola. May nakita na naman. Ay, nako. Pag siya pwede, pag tayo hindi. Ay, nako. Nagti-tiktok. Yung chicks? Si lola. Sumayaw ng salamin-salamin ng bini. Yung chicks? Si lola. Oh, diba?
Nasakta yung cleavage Cleavage nung chicks? ni Lola. Uy, tali mo na yun. Sabi ni Lolo? Oo. Tinali nga niya. Ni Lola? Ni Lolo. Capby siya eh. Capby, yung bra niya. Nung chicks? Ni Lola. Aba. Siyempre naman. No? Well-maintained ang kanyang body. Nung chicks? Ni Lola. Nag-gym eh. Si Lolo? Yung chicks? Oy. Kasi nandun yung chicks. Si Lolo. Si Lolo nag-gym. Kaya pala inaabangan. Good morning, Sir Manny Wang ng PCS. Ay, hello po Salamat sa sa inyo, tulong niyo po sa akin kahapon at kay Opo. Director Imelda Papi. Oh, hello, madam. Good morning. Thank you, madam Salamat Imelda po. Papin. Magkakasundo kayo ni Sir Manny Wang Col. Kami ni Sir Oo, Manny. pareho kayong magaling mag-PR. Aba. Parang mayor, tatakbong mayor, ganyan. Uy, salamat Oo, sir. pareho kayong babaero yata. Sandali, ako yun. Ako. Sir Manny? Hindi kami yung magkumpare dyan. Ni Sir Manny? Oo. Ah, Kaya magkasundo kami dyan. ni Sir Manny? Basic. Huwag kalimutan ang ating aliwan. Isang tulog na lang. Aliwan! Fiesta! Tuloy-tuloy pakikinig dito sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang memorize yan? Basic! That portion was brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!